Narinig ko yung balita, meron ka nang ibalos. Titignan natin guys kung maganda ba yung products na nabili ko. So ito guys is contact lens. This one. Order ako last siguro the other day lang guys. So ito siya. Nakuha ko na siya. Ano to? Sister. May paganto siya guys. So nandun pala sa loob yung lens. Ito yung lagayan niya. Ang cute. Yay! So, titignan ko yung wait lang guys. Laman nito guys. Ito yung ano ba ito? So, dalawa kasi yung in-order ko. Isang crystal gray tsaka light gray. Ayan guys. Dalawa. Galing. Ang cute. So, o-open ko na sana to guys, pero later na lang. May isa pa tayong bubuksan. So, yun yung first parcel ko. And then, tadan! This one guys, ito yung pinaka-inaantay ko parcel from Lazada last May 3rd week. May 3rd week or last week ng May 2 pa siya in-order guys. Then, kanina lang siya dumating, so excited na. Open na natin siya guys. Ano to siya? Light true. Tignan natin guys kung maganda pa. Yay! Excited na ako nito guys kasi ito yung gagamitin ko pag mag-vlog ako. Meron na akong tadan! So, kung nakikita nyo pala guys, kulot-kulot pa yung hair ko. Hindi ako naghilamos. Tinatamad ako. So, ito siya guys. Mami, kung putok-putok siya. Wala. Pero naamoy ko, putok-putok. Wait lang, kukuha lang ako ng gunting guys ha. So ayun guys, hindi ako nakakita ng gunting, so nagamitan ko na lang siya ng aking mahiwagang kamay. Tama na yan. Wala tayong gunting. Yan, dito pala siya na guys, hindi pa tuloy. Aray kong katingin guys. Mami, putok-putok mama. Ito na naman yung nahabol. Tigas? Nasaan yung Gunting? Mabuksan ko nito. no? Tigas po. Mama, babasag ba yan po? Wala yung mic. Ano, mic? Gusto ko ng pamputok-putok. Ring light. Ano ba na yung ano? Excuse me dyan anak. Excuse me? Babasag yun. Wow.
mic. Mike? Opo. Tingnan ko, Mama. Try. Try ko tingnan. Mami, kung putok-putok mo yan. Ay, wala. Wow, ang cute. May lagayan pa. Ayan na siya. Kompleto na ako ng pang-vlog ko. Gamit ko pang-vlog. So, may mic na ako, guys. Worth, ano lang to. Ano ba to? Nasa 100 plus lang to, guys. Try natin kung gagana ba to. Kung worth it ba. Oh, paano ko i-assemble yung ring light ko? Mama, wait. Ano to? Ang cute. Ano to? Mama, So, eto na guys. Meron na akong ring light. Meron na din akong, ano ang tawag dito? Ano ang tawag dito? Wired. Basta. Meron na ako. Saan na yan? Meron na akong mic. Meron na rin akong ring light. Oo nga pala guys, yung ring light ko worth 999 pesos lang. So, I think worth it naman po. Papakita ko na lang po sa'yo kung gagana ba ito o hindi. Guys, ito na yung light ring natin for our vlogs. Para po magaganda na po yung kuha ng vlogs natin. And maganda na din po yung background ko. Kasi may lighting na ako. Hindi na ako naghahanap ng maliwanag na area kung ano ako makuha ng video. So, ito na siya guys. Worth it naman po yung binayad ko na 999 for this item. So, thank you Lazada. Ayan na siya. Naayos na po siya. Yay! Ready na tayo sa ating next vlog. Kumpleto na po tayo ng gamit. And stay tuned, guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And see ya! Bye!